Hello guys! So, mao ni mula gami paingon og Paris. So, nag-train lang ni guys kasi dool ma-train ra gyud ang Paris man. So, nag-train kami. So, mas barato pud siya kung mag-train ra. So, ito ang aming biyahe is mayroon kaming stopover sa Luxembourg. So, wala sa Luxembourg kami, I think we have 1 hour that time na stopover. So, naghumapit. Nihapit mi og morning siya o ganing cafe, pero more on vegan or mga ingana ba. So ito, yun si Francine. Hindi yan sila kumain, nagloli lang talaga sila kasi kanina pa nasasib ngayon aning lollipop. Pero gina ako dili sa mo. Pagita katunga sa biyahe, nahurot na inyong balon ng mga sweets. So mo to. So that's Francine mo ni. So na-voice over ko guys, ikan pa intong kong trabaho. Kaling pa ko working, sabi ko ay mag-upload ako ng video. Pero i-voice over ko to kasi kung hindi man sa biyahe na to hindi kami masyadong nagsasalita. So more on video lang ko. Francine, can I have first? So ayan guys. Sana next train na kami. I think one stopover na lang tapos makakarating na kami sa Paris. So, pakita ko sa inyo yung view. This is still Luxembourg. Ang Luxembourg kasi, malapit lang siya sa Paris. I think only for 1 hour. Then, ayan, nandun ka na sa Paris. So, ayan, namang last stopover namin. Inaantay namin kung anong flats o anong station kami pupunta para sa Luxembourg to, ano ba yun? Hindi Luxembourg, hindi na to Luxembourg. Luxembourg pa to siya, pero, France na to eh. France na yan siya. Inaantay namin yung saan kaming station kasi hindi pa nakalagay sa monitor o sa screen. So muna yung mga gian, last train na ni to Paris. Najud siya na jud niya. Muna yung magian. So mura siya og kuan. Muna ang Germany or ang Europe, they are really more on nature jud or mga ingani jud imong makita na kuan guys sa dalan pag wala ka sa city. Ingani jud imong makita sa pag magbiyahe ka. Hindi siya di pareha sa ato bitaw na kung magbiyahe ta makakita pa tag mga syudad gamay kani murag wala yun sa kabihas na ni. Imagine na guys og magkuan ka dra ba magbaklay ka sus Ginoo ko dinay jeepers creepers naabot naman ng tag jeepers creepers ani ay nanaunsa naman nun naabot so moto pakita lang nako sa inyo ha na mao ni imong magian paingon og Paris. Di ba lami kay siya sa pananaw pud sa mata uy. Ang ganda niya tingnan, pero siguro ang lamig nito pag winter time, sus Ginoo ko. Yan, very green and so on, kay summertime pa jud siya na timing. So, yan yung view natin. May tao diri. Naman siguro may sa likod. Frances.
Ayan. Mas nag-initan na ako. Mama, when I was sitting, Hmm. like, Mama, Yeah. You still have your awa. It's politsay. Yeah. Sagal. Yeah, there's always long line on that going on top. And the best time to go there is at night. At night. Yeah, but the Cookmal Francis, they are all that. Battle. Hmm? Ikaw, palit ka. Ouais, de toute façon. Touch ah. One. Warte. Just a second. it's so pretty inside. On? It's so pretty. I want to understand. Nag-away na sila sa banquet. Oh God. Day, butang sa ang light diri, Day, para na AC. Mama, sieben bloß. Ha? Sieben. Isigal. Ito po kang ate Ella. Was erzählst du? Was das? Muni ang sa kids. Hier ist dein Toilette. Hmm? Hier ist dein Toilette. Zeig mir die Toilette. Hier ist dein Toilette. Muni ang room. Hier ist dein Toilette. Okay. Hello. So guys, muna atong hotel room for 3 nights. Muna mong room dire. Di ko kabalo saon ganira ako ginadjust sa aircon. Di mo gana. Ni andar siya pero hinay. Ana, na siya ay double bed. So obviously dira ang parents matulog. Ako dira akong bakos gitangtang na ako maligo ko guys. Kay grabe hupit na kay ko yesterday. Actually namin nakabook na hotel dito sa isa. Tapos wala ko kauyon guys. Kay mura siya dili safe pag gabi na ka makauli. So nagbook ko. Kani siya normally 2 nights rami dire. So nagbook ko another night dire. So yan tangtangon na lang nako na akong bakos be. So ana. So naa siya mo niyang entrance. Yan siya isa dire. Tapos mo niyang CR, toilet. Nakaseparate siya. Pang group ata ni. Kanina sink. And diri ang shower. Normal lang siya. Sinabo siya shower diri. Tapos maligo daw si Ella. Tapos na siya TV isa. Nami sa first floor kaya wala tay view na tower no. Dagang nag-review na
Kung nado ka sa taas, makita daw nimo ang tower. Pero kay na ang family manggudta basta family na kids sa ubos na nila ginabutang. Mommy, look, when I'm afraid in my bed, I can go to Ella bed. Yeah. What? You that don't like So, nai 4 bunk beds, guys. By person man ata ni pang travelers ni siya. I'm on So, 210 in Pan says your dirty socks in the thing. You should wear your slipper, the So, Papa, don't fight. That was when the Don't door fight. turned up close. How about the door? here I am. Hallo. Papa, team out. Team out. Team out. I don't want to play. Oh. Yeah, later. Watch out. Look at the Fresh is the hummus. Express Okay. Ah, Indiana. Kayo. Ich habe das dann ein bisschen. Ein bisschen. Wo war der? Wo haben Sie gestorben? Wow, this is so cool. Yeah, it's cool. Sus, mukhang das den airport bus. Yeah, like in an airplane, huh? Is that right? Und dann sagt Polizei. Warum googelst du einfach nicht diese... Together with photos. Half an hour walk together with photos. Das sieht so expensive aus, aber das Karton. Oh my God. So that there is a Ani guys, nagkatawa ko ani guys kay anak ko nagtagad man gud mi sa na mo light ang tower. So when nagtagad mi anak ko giuhaw jud gayo ko og giuhaw mga bata. So anak ko mangita ta og kanang kiosk or kanang mura bitaw vending machine or mapalitan na to og drinks din wala jud siya. So kailangan na mo mosulod sa train station. Tingkan na nagkatawa kung maayo kay kapuya jud ay kaayo guys. Diri sa Paris ang ilang train station kung hagdanan lang istoryahan sus daog yun ning Paris yun sa hagdanan lang istoryahan. Grabe kadagang hagdanan ug mao ni when nagkuan mi paingon mi sa sulod sa ilang station nakakita sila og mouse. Nakita sila og kanang ilaga tapos sus Ginoo ko maignorante in taon akong kaliwat akong mga sakop sa ilaga. So mo ni naabot ra gyud in taon mi sa vending machine guys. Ang pagabot na mo mura gyud taon na ituyo na mo palit og drinks habang while nagpaabot mi na mo light ang Eiffel Tower.
That's what we came for. Just take the Dawa pa siya go bridge. Dawa pa ni siya go bridge. Sa Afam bridge ba na ginatawag? What's that? The sweeter thing. Thank you.